Hello po mga kapinoy, style sa Amerika. Ito po, mag-aano tayo, magluluto na naman ako ng food ko. Ayan po, ang lulutuin ko yung tinapa ko kahapon. Ayan po. Ayan. Ito po yung lulutuin ko. Ayan. Namili po ako ngayon dito sa Walmart dyan, no? Sa mall na yan. Ayan, nasa Nebraska. At nag-prepare ako ng baon at pagkain mamaya hanggang gabi, hanggang bukas pa ako dito. Kasi po nagre-reset ako ng oras. So magluluto muna ako ng aking pagkain. Ito po yung aking kanin. Luto na, ayan. Ayan. Dito na naman pong ulam. Lulutuin ko. Ayan po, kompleto tayo mamayang gabi. Ang aking pong lulutuin para hapunan. Parang naisip ko, na-imagine ko yung pong baboy na nilaga, nilagyan ng repolyo, spring onion, broccoli, sayote. Hindi ko na po nilagyan ng pechay. Kasi po, hindi naman ako kumakain ng pechay. Ayan po yung pakwa kong binili ko sa Mississippi. Ngayon, nandiyan pa. Yung isa lang ang binili ko. Hindi ko pa nakakain lahat. Pero umubos. So ipamimigay ko na lang yan pagdating ko ng Sacramento. Yan, marami po tayong stock dito sa aking loob ng truck. Yung truck na ito ay makasaysayan. Mga kapinoy, dito po ang aking bahay. Masamantala pagka nakabiyahe, pero may bahay po tayo sa Stockton, California. Doon nagbablog din po ako doon kompleto. May kusina, may backyard, kompleto po lahat. Ayan po, lulutuin ko ito. Ito pong tapa. Ayan. Ayan. Masarap po ito, pindang. At saka kamatis. Hinahang ko ng konti yung apoy at nagtitilasigan. Buhay truckers, vloggers, Pinoy style sa Amerika. Please, subscribe po ninyo yung channel ko at pakishare and like lang. Salamat po at medyo nagpa-practice lang po tayo ngayon. Wala pa po akong ganong kaalaman kung paano mag-edit at paano mag-post. Practice lang po ito. Sakali, dumami ang aking subscriber, kaibigan. Yan po at nasa loob po ako ng truck, ayan po yung Rivela. Ayan po, Volvo. Volvo po yan, Volvo. Ayan, may kalam po ako dito. Ayan po, yung mga kapitbahay ko, nakaparada rin. Ayan. Ayan sila, ayan. Ayan po yung Walmart nyo, yung sa loob. Pero di po akong vlog sa loob doon. Ipopost ko rin. Ayan po. Ito pong tapang baka, style Pilipino, asin at saka lang po ididilat sa araw. Sa Amerika po inismoke yan. Ang tawag naman po dito jerky. Jerky po yan, beef jerky dito po sa Amerika. Ano po yan, maraming flavor po dito. May sweet, may spicy, mayroong sari-sari flavor, mayroong walang anghang. Opo, masarap ang gusto ko yung sweet. Malambot siya. Okay, itong ating pindang, ganyan lang po ang ating pindang. Pinano natin sa asin at saka binilat. Kung po mainit sa harap ng truck, itong po lang inilagay. Ayan, no? Yan. Yan. Ito ko lang po inilagay ang aking pong pindang. So, ayan po siya. Ito pong pagluluto ng tapa, huwag po nyo ito toasted or susunugin. Mas nga wala nang init yan eh. Malambot. Malambot po siya pagka nasingawa ng init. Ito po. Ang aking pindang Pinoy style in America. Kung mga kaibigan ko dyan sa Pilipinas,
Pakisubscribe naman po yung aking channel, Pinoy Style sa Amerika. Walang edit-edit. Diretso kasi hindi po marunong mag-edit. Kaya po, ganyan lang. Taas natin ng konti po yung aking apoy. Kaya po yung aking kalan. Yan. Taas natin ng konti. Kanyang. Kompleto po yan. Marami po akong dalang tangki niyan. Reserve. Kaya po. At lapit na itong maluto. Kakain ako. Lagyan ko ng kamatis. Yan. Wow! Nalagay doon sa kala ng aking kutsara. Sorry. Hindi ako na konti. Tumatalsik. Yan. Tumatalsik. Yan. Nabali, naglilinis naman tayo ng loob ng truck. Lalagyan ko ng downy yan. Dinadowny ko po yung loob ng truck after na magluto ako. Para po hindi siya umaamoy. Ito po yung downy ko. Ayan. Sun. Ayan po. Ayan. Bumili po ako dito ng ubas. May ubas ako. Ayan. Lipin niya. May donut. Pauwi na po ako ng California. Mga kapinoy. Kikita-kita po tayo doon sa bahay. Magbablog po tayo doon. Nabati ko po kayong lahat. At salamat po sa lahat ng nanonood ng aking pong vlog. Yung mga video ko po dahil dyan sa aking channel. Punta po kayo sa channel ko, type po nyo yung Pinoy Style in America. Yan po. Yung pakwan. Ayun po yung isang pakwan ko sa loob. Ayun sa loob ng rep. Sa loob po ng rep. Mamaya lalabas ko pagkakain ako. Ayan. Kompleto po yung truck ko. May rep. May microwave oven. Kita ng pagkain. Hindi ko malang kung meron akong pagkain pa rito. Ako meron pa nga yun. Mamaya linisin ko. Nakain. Para hindi siya madumi. Wow! Ayun, nalaglag. Nalaglag yung aking, natanggal yung aking tabing. Mainit kasi eh. Opo, luto na to. Patayin ko na. Itigas po yan eh. Pag sobrang luto. Pwede na po kumain. Kumain po ako. Ako at salamat po sa panonood nyo mga kapinoy. Binabati ko yung mga truckers. Truckers dito sa Amerika at truckers sa Canada. Si Pinoy Truckers. Nabati kita. Shout out kita. Brad. Yan. Tanggal yung aking tabing. Ayaw kong makita ang init ng araw. Mainit eh. Tumatagos po sa salamin. Ayaw kong talibingan ko. Namamatay yung lamig ng aircon. Yan po Mamaya nga po, ng ulam ko ay nilagang spare ribs ng baboy. Lalagyan ko ng sayote, broccoli, spring onion, and repolyo. Hindi ko na nilagyan ng pechay. Inuuli ko po, di ako kumakain ng pechay. Kaya po, okay na po ito. Luto na. Kainan na. Bye-bye! See you next video. Bye-bye. I love you all. Thank you. Thank you po sa inyong matiyagang panunood ng aking vlog. Thank you po.